Sabay-sabay tayong nag-aaral nito subject. Napunta yung subject na ayoko nga sa mundo, tapos puro tungkol sa mundo yung pinag-uusapan. Good morning po, ma'am. Good morning. Hello. Bakit ayaw? Morning po. Morning po. Morning. Ma'am, hindi na like yung video mo. Uy, teka lang. Topic natin ngayon is yung global media cultures. Send ko ulit, wait lang, Angela. Ayan, so global media culture. So meron tayo agad tatlong term, di ba? Yung global, yung media, and then yung culture. Pag may nagtanong ng attendance, guys, kayo hindi mag-send, no? Para hindi tayo maputol dito. Kasi bumabalik-balik pa akong ganun. Sobrang, Jeremy, saglit lang wala pang pumapasok. Sorry, next time. Pag may mga lang bagong join, siguro mga maya-maya ata. Okay, so yan, good morning. Yung topic natin, yung lesson na i-discuss natin ngayon ay tungkol sa global media culture. Diba? Dahil nga yung topic natin is contemporary world, syempre, lagi nga pag-uusapan natin ay about sa mundo. About sa, tawag ito, other term ng global, worldwide, diba? Yung relating to the world, ganon. Hindi siya pang local lang. So, laging pang buong mundo. And then, at the end of this module, you are expected to first analyze how various media drive various forms of global integration, explain the dynamic between local and global cultural production, and understand the effects of global media. So, itong module, nag-focus to dun sa kung ano nga ba yung media, ano yung epekto niyan pagdating sa culture and sa, anong tawag dito? Sa production. Okay, kasi di ba laging pang ekonomiya yung pinag-uusapan natin. Okay, first, let's define media. What
media. The term media comes from the word medium, which is defined as channel, means, or method. So from Aboga and Agapay in 2017. So di ba, kapag sinabi nating media or medium, yan yung ginagamit or yan yung channel, yan yung daluyan. Yan yung daluyan ng pwedeng information or ng communication. Media is a generic term for all human-invented technology that extends the range, speed, or channels of communication. Sabi naman ni Griffin in 2012 na kapag daw sinabi natin media, ano siya, generic term na siya doon sa mga human-invented technology. Di ba yung ginagamit natin para mas mapabilis yung communication or yung pagpapalitan ng informasyon. According to Marcel Danesi, media can also be tied to what we call mass media, or the media that reach large audiences, as cited in Aboga and Agapa in 2017. So, di ba, kapag kasi narinig natin yung media, hindi lang naman channel yung naiisip natin, di ba? Hindi lang naman yung daluyan ng informasyon. Di ba, pagka sinabing media, laging konektado yun sa mass media, kung saan, yung naaabot ng mga information, ng communication, a large number of audiences. Di ba? Kasi hindi lang siya dito. Di ba, kagaya ng mga internet, di ba? Maging sa ibang bansa na nalalaman na natin yung mga balita sa kanila. Or ganun din naman sila sa atin. Okay, the different forms of media. So, meron tayong tatlong forms of media. First, yung print media. Media consisting of paper and ink reproduced in a printing process that is traditionally mechanical. So, ito yung mga parang, tawag dito, traditional na media or yung print media, di ba? Yan dyan yung mga newspaper, books. Sabi nga, ang mga gumagamit na lang nito is yung mga, parang yung mga parents na ngayon. Kasi yung mga parents, yung mga bata, di ba? Yung mga, traditional na parents, yung mga matatanda na. Kasi ngayon lahat ng nanay, lahat ng tatay pa na yung mga mga 20 plus, ganun, 16. So, yun. Kumbaga traditional tong print media. Sunod, broadcast media. Media such as radio and television that reach target audiences using airwaves as the transmission medium. So examples of broadcast media are television, radio, satellites, mobile phones, movies, or yung films. And then yung digital media naman, ito yung tawag ito new media, na yung talagang pinaka-ginagamit ngayon, lalo sa henerasyon natin, ninyo. Kasi kasama pa tayo sa henerasyon nito? Pwede pang ipili. Bakit? Teka, kasi 2000 na kayo, di ba? Mga 2000 na yung, mga 2000 kayo pinanganak, tama? 2003, mga ganun. May 80s pa, ma'am. Sige. Pwede pang ipilit. Okay, digital media, also known as new media, consisting of contents that are organized and distributed on digital platforms. So examples of digital media are internet, social media, and yung computers. So, di ba, yan yung new media eh. Kasi yung pag-print media, bihira na lang yung nagbabasa ng dyaryo, ng mga magazine, yung mga printed, di ba? And then, bihira na lang din yung gumagamit ng television kasi usually ang nanonood na lang ng mga balita sa television, yung mga lolo't lola, di ba? Tapos, pero yung new media, yan na yung ginagamit ng lahat. Kasi, isang click mo lang, di ba? Pag pinindot mo, lalabas na yung news, lalabas na yung mga information. So, kaya siya yung new media. According to UNESCO, media and other information providers play a central role in information and communication processes. So they are one way of communicating information, although their role is much broader than that. So media play several roles. So hindi lang siya basta media, meron din siyang role. Meron siyang ginagampanan ng tungkulin, diba? Okay, first, act
decisions. So sabi diyan, 'di ba, parang ito yung tungkulin na ginagampanan ng media eh. Ito yung vital role niya sa public, 'di ba? Parang magbigay ng information and then tawag dito, parang makatulong doon sa pagdedesisyon nung sambayanan, ng mga mamamayan or ng audiences. Because we interact with our surroundings and with the world around us through the information provided by media, they inevitably shape our perception. So, for example, di ba, yung weather report, di ba, parang yung pag nanood ka ng balita at nakita mo yung weather report, yun yung parang dun ka magde-decide na, ay, magdadala kaya ako ng pain, ay, magsusuot kaya ako ng puting sapatos. Kasi baka umulan eh. Diba? Parang lagi tayong nakabase doon. Pati yung mga decision natin minsan, doon na din nakabase. Number 2, media facilitate informed debates between diverse social actors. Okay, so sabi dito, in relation to providing diverse and multifaceted information, the media also function as avenues through which different sides of debates can be expressed. Diba? Yung unlike kasi ng traditional debate, diba, pag may nagde-debate, dalawa lang yan eh. Pero pagdating dito sa media, diba, parang ang daming nag-express ng opinion, hindi lang two sides. Ang dami, diba, ang daming nagbibigay ng opinion base sa pinag-uusapang topic na to, o kaya naman ang daming perception tungkol dito. Tapos, di ba, parang nakakatulong siya yung audience, natutulungan nung mga nagbibigay ng opinion na yun para mas maintindihan yung tawag dito, yung topic or yung pinag-uusapan. Kasi pag dalawang sides lang, di ba, parang ang bilis mong pumili eh. Pero pag naiintindihan mo lahat ng sides nilalabas, so mas mauunawaan mo. So consider how the media inform us about matters related to corruption or governance. So do you think that only one perspective is shown? Or are you often given the chance to consider the various sides of the story? So di ba lalo na kapag dating sa gobyerno, di ba hindi lang naman laging dalawang sides eh. Hindi lang naman yung side nito tsaka yung side nung candidate or nung tao na pinag-uusapan, di ba? Ang dami pa nalang hinihingi ng mga opinion. Okay, pangatlo, media provide us with much of what we learn about the world beyond our immediate experience. So, di ba, parang as human beings, saan lang pa tayo lagi, di ba yung sa sensory perception natin? And then yung sensory perception natin, limited lang sa surrounding kasi hindi naman lahat naaabot ng tanaw natin, di ba, ng tenga natin, ng kamay natin. So, sa tulong ng media, di ba yung mga information, yung mga news galing sa iba't ibang lugar, naaabot na natin. Especially dun sa digital media. Parang kahit nag-i-scroll ka lang sa Facebook mo, may mga nababasa ka dyan. Sa Twitter, may mga news din. Okay, one example of this is why media report on increase in oil prices in the Middle East. So because of the way it influenced the fare hike in the Philippines. So changes in immigration laws in a foreign country are often relayed by media because overseas Filipino workers or yung OFW, and hence the Philippine economy could be affected. So, di ba, kaya talagang yung media, kahit sa ibang bansa na yan, kasi hanggat naaapektuhan tayo dito sa Pilipinas, syempre, kukuhanin nila yung news. Minsan nga, kahit naman hindi tayo naaapektuhan, hindi naaapektuhan yung ekonomiya natin, yung mga news pa rin galing sa ibang bansa. So, media are means by which a society learns about itself and builds a sense of community. Nakikinig pa kayo sa akin na parang hindi kayo nagsasalita. Bawal po kami sabay Nakikinig po. Nakikinig po. Okay, so, di ba, halimbawa, di ba, sa media, sabi dyan, media are means by which a society learns about itself and
builds a sense of community. So, di ba, in addressing, di ba yung tawag sa atin pagdating sa media is public or kaya naman audience. Di ba, pag narinig mo lang, parang laging, pag naririnig ka nakakarinig ka ng mga news, ang tawag niya sa tao, di ba, sa mga tao ay audience or kaya naman kadalasan publiko, di ba, sa public yung laging tawag. Okay, media aid us in imagining that we are a part of a community and are part of a nation. So without media, it would be difficult for us to understand that we are part of something bigger than our immediate surroundings. So konektado to doon kanina, di ba? Limited lang yung nasasagap ng sensory natin, yung senses natin. So sa tulong nitong media, mas nauunawaan natin yung mga bagay-bagay sa paligid natin na hindi na naaakit ng senses or ng sensory perception natin. Media function as a watchdog of government in all its forms, promoting transparency in public life and scrutiny of those with power through exposing corruption, maladministration, and corporate wrongdoing. So, di ba, ito pa yung isang importanteng function na, or yung piniplay na role ng media. Di ba, sila nagsiserve as watchdog. Kapag ba sinabi natin watchdog, ano yun? Teka lang, hindi ko narinig Jason. Ano? Mga sundalo. Hindi, pagdating sa media. Di ba pag sinabi natin watchdog, sila yung, halimbawa, yung mga journalist, o journalism, parang yung pinakamata, daw sabi ni Jared. Pinakamata. Kung saan, di ba yung mga information, or yung mga article na nilalabas nila, hindi lang naman nila basta inimbento yan, or kaya naman, hindi lang naman, porke nakita nila tong article na to, itong news na to, yun na yun, ibabalita na rin nila, hindi, di ba? Parang they serve as watchdog kasi nga, pina-fact check nila. Hindi sila nagsisettle lang sa isang balita or sa isang information. Talagang nagre-research, nag-i-interview. Di ba kung mapapansin ninyo? Kaya lang, di ba sabi dyan, pansinin ninyo, media function as a watchdog of government in all its forms, promoting transparency in public life and public scrutiny of those with power through exposing corruption, maladministration, and corporate wrongdoing. So, di ba parang sa panahon ngayon, minsan pati media, hindi mo na napagkakatiwalaan. Di ba? Kasi parang, ang sabi nga, sila talaga yung pinakamata ng ng sambayanan, ng public, na tinatawag ng audiences, at yung sambayan ng Pilipinas, sambayan ng Pilipino. Di ba? Ano mapapansin nyo? Ano na yung nangyayari sa media ngayon? Nasusuhulan naman. Fake news po. Diba? Parang kung sino yung handle nila na ano tawag dito, kung sino yung hawak nila na candidate na halimbawa yung Bias po. Oo, di ba bias na yun sa gobyerno kasi kung sino yung may hawak sa kanila yun na kung mapapansin nyo naman, di ba yung sa nakaraang mga election pagka halimbawa yung news about sa lalag yung laptop ko, narinig nyo ako? Yes. Okay. Yes po. So, halimbawa, yung news ay nagbabalita sila. Di ba parang laging magagandang bagay pagka pet nila yung candidate. Tapos kapag hindi, ang pangit ng mga news. I mean, ang pangit ng Puro mga... fake news po. Oo. Yan sila. Kaso nga lang sabi niya, di ba, transparency. Promoting transparency. Tsaka sila yung mata ng taak sambayanan Sila pa ba yung loloko? Okay, next. Wait lang, kasag ko lang. Okay, media are essential facilitators of democratic processes and one of the guarantors of free and fair elections. So, di ba kung mapapansin nyo naman, ting may election, anong ginagawa ng natin media? Kanya-kanyang balita. O, di ba? Binabantayan nila. Kaya kanya-kanya silang balita, di ba? Parang sa mga presinto may
nagbabantay din sa mga voting registration, di ba yung parang magsimula ng election, halimbawa ngayon, di ba, ano ngayon yung tawag doon? Registration ngayon, di ba? Hanggang October katapusan yata yung registration. Di ba naman, ma'am, binabayaran mo ba para maibalita na rin sa ibang candidate? Magbabayad ng mga media influencer para lang ibalita sila ng tatakbo ganun. Mm-hmm. So, di ba, dito muna tayo sa positive, mamaya tayo sa negative, Jeremy. Tatakan natin yan. Okay lang. Di ba, parang tawag dito, simula doon sa voting registration hanggang doon sa pinaka-election, binabantayan nila, di ba? Kung may nag-vote buying ba, tapos yung Vote buying pinaka-coverage kay Lenny. 100 pesos. yung yung pinaka-coverage, di ba, during election, nandun sila, talagang binabalita nila kung ilan na ba yung number of votes ni ganito, ni ganyan, di ba, ilan na ba yung lamang, ganyan. Di ba, minsan nga, pagka nung election, last nung nakaraan, presidential election, pati sa ilalim nung kahit nanonood ka na ng teleserye, sa ilalim nun, may nag-a-appear pa na numbers ng votes, di ba, na natanggap ni Duterte, ni Mar Rojas, mga ganon. So, lagi tayong ina-update. And then, sabi nga dyan, kagaya ng sabi ni Jeremy kanina, yun nga lang, nagkakaroon ng problema. Kasi di ba, sila din yung ginagamit para dun sa publicity, tapos sa promotion. Diba? So, kaya daw nagkakaroon ng biased reporting. Diba yun nga yung pinag-usapan natin kanina dun sa nauna, sa number 5. Diba kung sino yung pet or kung sino yung hawak nila na candidate, yun yung mas pinapaboran nila. Tapos yung other candidates, wala na. So, di ba pansinin ninyo kung sino lang yung magaling, kung sino lang yung dalawa na sikat, yan yung lagi pinag-aanohan ng 2 at saka ng 7. Tapos yung ibang candidate hindi mo kilala. Kasi hindi masyadong na-expose. Marcos at Lenny lang ngayon. Oo. Kaya yung mga nakaraan din. Kasi yung mga kapag ng prangkisa. Oo nga eh. Di ba sabi nga ni Vice, sabi ni Vice? Iboto si Lenny. Parang iboto si Lenny kasi kung gustong mabalik yung ABS. Medyo na-disappoint ako doon kasi gusto ko si Vice eh. Idol ko siya. Pero parang mabalik lang yung prangkisa. Bahala na yung mundo. Bahala na yung Pilipinas, no? Bayad mo na siya ng tax. Media are a vehicle for cultural expression and cultural cohesion within and between nations. So media form a huge part of our identity and form a huge part of our identity and culture formation. So di ba yung media din, ina-expose niya tayo doon sa kung ano ba yung meron sa culture natin, kung ano ba yung meron sa culture ng iba. Di ba kagaya pagka nanonood ka ng mga film? Di ba sa mga films, pinapakita din yung culture. Di ba lagi, especially sa Korea, talagang yung culture lagi nila nasa mga nila, yung mga palabas nila. One Luna. Di ba one Luna? So gamit yung media, kasi di ba pag sinabi naman natin media, hindi lang naman puro balita yan eh. Nandiyan din yung social media, di ba? Yung paggamit ng internet, di ba? Sa internet nakakanood ka ng mga movies. So yun, na-expose tayo dun or nakikita natin kung ano ba yung similarities and differences ng culture natin at ng ibang culture. Okay, di ba? Kaya lang tayo, ako kasi hindi ako masyadong mahilig manood ng mga indie films. Di ba yun yung sariling ating pinapakita. Korean drama lang ako, ma'am. Kasi minsan masyado na ako nadadramahan sa mga palabas. Kaya hindi na rin talaga ako nanonood. Okay, yung... Asan na ba tayo? Last. Okay, functions. As an advocate and social actor on its own right while respecting pluralistic values. So when it comes to media, objectivity is a myth. So you must keep in mind that any type of media has its own purpose. Diba? Yung lahat naman ng type ng media na yan, merong purpose. Or meron silang pinaparating na mensahe. Diba? Parang, pagdating kasi sa media, pwede silang mag-advocate.
pwede silang, ang tawag dito, pwede silang magkaroon ng, pumili ng advocacy nila, ng message nila, pero dapat hindi bias, di ba? Lahat ng sides ng advocacy nila, ilalabas nila, di ba? Kesyo maganda yan, kaya hindi. Kasi nga, fair dapat transparency yung pinopromote ng media. Kasi pagka puro positive lang, yung pinapakita mo sa advocacy mo, syempre yan yung titignan ng tao. Diba? Kaya dapat daw, kahit meron silang ina-advocate or may advocacy sila, kailangan lahat ng sides doon ay pinapakita nila or inilalabas nila. Okay, media and the globalization. Rapid expansion, ito, di ba kanina, ang tawag dito, media lang yon. Ngayon, yung media, yung connection ng media and ng globalization. So, alam nyo naman, di ba, na kagaya ng mga nauna natin pinag-aralan, kapag sinabi mong globalization, tumutukoy na siya pang buong mundo, di ba, yung palitan ng goods and services. And then, paano ba nakakatulong yung media? So, sa umpisa kasi medyo tawag dito parang medyo yung history ng media. So, rapid expansion of global communications can be traced back to the mechanical advances of technologies during the 18th to 19th century. So, which began with the invention of the telegraph. So, from telegraph in 1837, and included the growth in postal services, cross-border telephone, and radio communications, di ba? Telegraph, then nagkaroon ng telephone. Di ba kasi mas malayo na inaabot. Kasi pagka-telegraph, parang nation lang. Doon lang yung palitan ng communication or ng information. Telephone and radio communication. So, and the creation of a modern mass circulation press in Europe. So, before the 1990s, most mainstream media were national in scope. Diba? Karamihan daw dun sa, ano tawag dito? Sa mainstream media, puro pang national lang. Ibig sabihin, puro pang, halimbawa, sa isang bansa lang. Ganon. So, hindi pa siya globalized. Hindi pa siya nakakalipat ng ibang nation. Okay, since then, most communication media have become increasingly global. So, international flows of information have been assisted by the development of global capitalism, new technologies, and the increasing commercialization of global television, and which have occurred as a consequence of the deregulation policies adopted by various countries in Europe and US, paving the way for the proliferation of cable and satellite channels. So, di ba, sinasabi kasi dyan na parang pag sinabi mong global media, parang westerner, sa western yan US yung pinaka parang, hindi naman sa pagiging bias, parang laging sa US lang. US yung nagtatamasa ng lahat, parang unfair. Okay, cross-border communication technologies such as the internet, mobile phones, and satellites have contributed to the deterioration of space over the last decades. Okay, so yung, di ba, nung nauna nga, dun sa naunang binasa natin, ano lang siya, nation lang, dun lang yung information sa isang lugar lang. Pero, di ba dahil nga nagkakaroon na ng, mas umaangat na yung technology, or nagkaroon ng internet, ano nangyari? Nagkaroon na ng cross-border communication. So, nation to nation na yung naaabot ng communication ng information, hindi lang dun sa isang bansa. And wait lang. Ingat. Okay. And transnational media networks and news services such as CNN, BBC World News, Fox News, and Al Jazeera have entered and transformed the media landscape. So in a dialectic fashion, these media are believed both to constitute and to be constituted by globalization, transforming understandings of time and space. So di ba, tawag dito?
So nagkaroon na ng media networks, yung tinatawag na news services, 'di ba? Yan yung CNN, 'di ba? Ano yan pwedeng online or nagla-live sila. So 'di ba ano kasi yan yung news, yung mga news nila or yung tawag yung mga balita diyan na pwedeng na mapapanood din sa ibang nation, sa ibang country, 'di ba? Yung CNN, naririnig yun. Di ba dito sa atin meron din nasasagap na yun ng TV natin eh. And then, lalo na sa internet. And then, BBC World News, Fox News, yung Al Jazeera, saan yata yan? Sa Middle East. Diba? Yan yung news sa Middle East. Okay. In both scholarly work and public debate on globalization, the influence of media and particularly electronic media on social change is considered to be of paramount importance. So, in sociological and cultural analysis of globalization, media such as satellite television, the internet, computers, mobile phones, etc. are often thought to be among the primary sources behind the current restructuration of culture. Diba, malaki ding epekto. Hindi lang naman pagdating sa sa production, pagdating dito sa global media or yung media and globalization. Pagdating sa culture, apektado din nitong tinatawag natin na media, especially the global media. Kasi 'di ba, itong media na to, ano na siya, tawag dito, parang buong mundo na yung nasasagap niya. So naaapektuhan yung culture. Imbis na yung culture na meron sa bansa na to ay yung traditional. Diba? Dahil nga sa tinatawag na global media or media, nakakatawag dito, na-access na din niya yung ibang culture, di ba, sa panonood ng films, di ba, sa pagre-research. Parang yung culture mas mabilis na nagkakaroon ng pagbabago pagdating sa culture dahil nga dito sa global media. Electronic media facilitate an increased interconnectedness across vast distances and temporal flexibility in social interaction. Okay, so diba, naintindihan nyo naman yung electronic media, diba? So diba sabi dyan, pag sinabing electronic media, mas mabilis yung connection, diba? Kahit mas malalayo yung distances, mas mabilis yung parang nakaka-connect. Nagkakaroon ng social interaction. So, hindi lang naman tayo nagkakaroon ng interaction, hindi lang naman sinasabing social interaction kapag nakakausap mo ng personal eh. Di ba? Kahit sa chat, sa mga, sa mga messages, interaction na din yun, social interaction na din yun. Kasi, may communication. And then, may kausap ka. The media have an important impact on cultural globalization in two mutually interdependent ways. So firstly, the media provide an extensive transnational transmission of cultural products. Diba, gamit yung media, mas mabilis nakakapag-export or mas mas mabilis yung transmission ng product. Diba? Dati kasi, kailangan pupuntahan mo pa. Ngayon, gamit yung media or yung social media, yung mga yung mga emails, mas mabilis na siya. Secondly, they contribute to the formation of communicative networks and social structures. They contribute to the formation of communicative networks and social structures. So, ito pa. Diba, mas mabilis yung nagkakaroon ng connection yung mga group, yung mga tao or kaya naman yung mga organization. Diba? Kaya nasabi ko, imbis na pupuntahan mo pa, mas mapapadali na kasi through email lang, nag-uusap na sila. Nako-connect na nila yung isa't isa. The rapidly growing supply of media products from an international media culture presents challenge to existing local and national cultures. So the sheer volume of the supply as well as the vast technological infrastructure and financial capital that pushes this supply forward have a considerable impact on local patterns of cultural consumption and possibilities for sustaining an independent cultural production. So, di ba nung nakaraan, pinag-usapan natin na mas, ito ko na nasabi ko, sa ibang subject yata.
na mas advanced yung technology, yung pati yung mga products, di ba parang mas na dito na-apektuhan yung local eh. Di ba parang mas kung sino yung mas tinatangkilik ng tao yung product na dumadating kasi dun sa product na nandun mismo sa bansa. Ito ko ba sinabi yun? Sa SSP ko yata sinabi yun. Like, global media cultures create a continuous cultural exchange in which crucial aspects such as identity, nationality, religion, behavioral norms, and way of life are continuously questioned and challenged. So these cultural encounters often involve the meeting of cultures with a different socio-economic base, typically a transnational and commercial cultural industry on one side and a national publicly regulated cultural industry. So yun, galing kay Harvard. Pag binasa niyo yung yung tawag dito, yung term paper niya. Ay, siya nga pala may term paper tayo sa end ng semester. Naalala ko lang. Marshall McLuhan, a media and communication theorist. So, isa siyang theorist. Coined the term global village. So, meron siyang tinatawag na global village noong pang 1964. Diba? To describe the phenomenon of the world's culture shrinking and expanding at the same time due to pervasive technological advances that allow for instantaneous sharing of culture. So, di ba may tinawag na siya na global village? So, pag pa sinabi natin global village, ano ba yun? Alam niyo, yung global village. Diba? So, expanding, shrinking of technological advances. Diba? Yan yung village. Yan yung, diba tayo, meron tayong tinatawag na village. Pero ito, sila yung village kung saan nagkakausap-usap lang sila gamit yung media. Diba? Yung social media. So, hindi sila nag-meet. Panay technology lang yung ginagamit. Yan yung tinatawag niya na global. Ha? Single community data. Single community. Okay, McLuhan's belief was that the world was pertaining a fourth age. So, di ba? He called the electronic age, so where people everywhere would be able to find and experience the same information through technological tools. So, dati pa, meron na siyang tinawag na fourth age o yung tinatawag natin na electronic age. Or yung tinawag niya na electronic age kung saan, di ba, parang, sabi dyan, people everywhere, where people everywhere, kahit saan lukalop man yung tao, di ba, nakakapag-share sila ng same experience, ng same information. Dahil nga dun sa technological tools na meron, di ba, yung internet. His studies on trends in technology and how human communication was affected helped him develop his hypothesis about the future and how innovation such as the coming internet. So, syempre, he didn't yet know its name. Syempre, di ba kasi parang pa lang niya, hypothesis pa lang niya na magkakaroon daw talaga ng ganito. So, di ba may tinawag na siyang global village. And then, habang lumilipas yung panahon, meron siyang tinawag na electronic age kung saan daw yung mga tao ay makakapag-share ng same experiences, same information, kahit nasaan silang lupalop or kahit nasaan silang lugar sa mundo. Okay, would impact individuals and cultures as a whole. So, di ba yung coming of, di ba yung dahil nga ang bilis ng innovation eh. Diba? Pati yung pagdating ng internet. So sabi niya na makaka-apekto daw doon sa mga individual, syempre sa mga tao, and then sa culture. Kaya nga, diba sabi natin kanina na mas mabilis nagkakaroon ng changes sa culture dahil nga dito sa tinatawag natin global media. Kasi halo-halo na siya, ang dami na iba't ibang tao na, diba kasi nga people everywhere eh. Due to their very structure, global media promote a restructuring of cultural and social communities. Just as media, such as the press and later radio and TV, have been very important institutions for the formation of national communities,
global media support the creation of new communities. So the internet, for example, not only facilitate communication across the globe, but also supports the formation of new social communities in which members can interact with each other. So, di ba, hindi lang daw yung internet, sabi dyan, di ba, hindi lang nagpa-facilitate ng communication around the globe or hindi lang sinusuportahan yung tinatawag na new social community kung saan, ano pa, na nakakapag-interact yung mga tao. And satellite TV and radio allow immigrants to be in close contact with their homelands, language, and culture while they gradually accommodate to a new cultural environment. So, galing din yan kay Harvard. Dito naman, di ba yung mga satellite TV, yung parang kahit nasa ibang bansa ka na mapapanood mo pa rin yung mga nangyayari sa pinanggalingan mo. Di ba? TFC ba yun dito sa atin? Yun. So, di ba, parang kahit wala ka dito, kahit nasa ibang bansa ka, kahit iba na yung mga news doon, pag, dahil sa satellite TV, pag nanood ka doon, yung language, yung culture, makikita mo pa rin. Kasi di ba, habang nag-a-acquire ka ng bagong language, ng bagong culture doon sa lugar na pinuntahan mo, syempre dapat laging minsan mamimiss mo pa rin yung homeland. So, dahil sa satellite TV and radio, nakaka-access pa rin sila. Naririnig pa rin nila at nakikita pa rin nila yung mga nangyayari sa homeland. In the 20th century, global media simply means technology or digital media. So, di ba, kasi may electronic age pa eh. Pero in the 20th century, yung global media, tinatawag na siya na digital media or technology. The internet is known as our global village, where information and communications can reach thousands homes in spite of geographical and cultural distances. So being global means getting internationally united and integrated through interchanging of worldviews. So, di ba, yun nga, dahil nga kabilang na tayo sa tinatawag na global village, di ba, yung kung saan yung mga information or yung mga nakakapag-communicate na tayo globally. Kahit malayo pa yan, dahil nga din sa global village na tinatawag ni Makluhan. Today, the media has transformed into a business that is dominated by mass media corporations promoting their own interests at the level of individual administrations. So, di ba, itong media, hindi na lang siya pag-share ng information, ng news, di ba, ng communication, ginagamit na rin siya sa business. Kita-kita niya naman. So, di ba, yung mga ads, yung mga commercial, di ba, kasi pinopromote yung mga, yung mga product. So, usually, mas doon na nga siya nagagamit eh. Di ba, mag-Facebook, ang dami din po. Instagram, may mga sa Twitter, lahat na, sa YouTube, manonood ka na lang ng video, may lalabas pa ng mga ads. Okay, in both scholarly work and public debate on globalization, the influence of media and particularly electronic media on social change is considered to be of paramount importance. So in sociological and cultural analysis of globalization, media such as satellite television, the internet, computers, mobile phones, etc. are often thought to be among the... Nabasa na natin ito kanina. Hindi ko alam, ginugulo din ako nito ka. Hindi nyo napansin yung tawag dito yung restructuration ng culture. Ito yung sa culture na sinasabi ko kanina. Mas advanced yung technology. Mas gamit yung global media. Ano nangyayari? Mas mabilis yung changes dun sa culture. So yun yun. Naulit. Hindi ko alam kung ba. Okay, furthermore, a handful of media enterprises and media moguls such as Time Warner, AOL, Disney, Rupert Murdoch, and Bill Gates have become icons of globalization. So these media companies and actors both have ambitions of global market domination and serve as the messengers of a new global era. So di ba pag narinig niyo yan, alam niyo na agad na globally yung inaabot niyan. Kasi nga, ang
ang ambition nila, ang aim nila ay maging global messenger, global market messenger. Particularly, the transnational news services with a global or regional reach such as CNN, BBC World, Euronews, Sky News, and Star News have come to be regarded as the town criers of the global village. So, di ba, ito naman, sa ano naman ta sa internet. So, sila yung town criers kung saan yung mga information, lahat-lahat na pinapakita nila. Pwedeng online or kaya naman live. Di ba, yung live distribution of news to all corners of the world has become emblematic of a world in which place and time mean less and less. So, di ba, kahit magkaiba yung oras ninyo, kahit sobrang malayo yung distance, wala na problema doon. Kasi para, ito din yung aim, maging global. Yung global messenger ng global era. Okay, itong sunod, di ba yung media and globalization tayo kanina, yung media culture hanggang critics, continue natin next week. Nakapag-attendance na kayo lahat? Opo, ma'am. Sure kayo Iba po, ma'am. Attendance. Ay, kasasend ko. Pa-on cam. Ma'am, Yes. birthday po ni Kuya Paul. Ay, happy birthday. Kakantahan niyo ba? Charot. Ano kakantahan mo namin, Paul? Si Paul Ivan ba? Happy birthday to you. Kaya pala tahimik si Paul Ivan ngayon, ha? Happy HBD. Thank you po. Kapag tahimik si Paul Ivan, di ako sarili Happy birthday. si Paul Ivan. Happy birthday. Okay, napaan ka muna. Ayan, dami bumati sa'yo. 99 ka. Ay, 98 kami. Batiin niyo sila lahat. I mean, siya. Happy birthday. Ito naman ang happy birthday. May 98. Maganda mabating sa'yo. Thank you nga, happy birthday. Okay, meron pa? Wala na. Happy birthday. Ay, ang daya. Ang daya yung iba nila doon. Sorry, Sir Michael, kami na mag-a-adjust. Okay, one. Kami na mag-a-adjust sa hinaya naman kami. Okay, 1, 2, 3. Wala yung iba. Ayan. Thank you. Keep safe. See you next week. Thank you po, ma'am. Birthday to all. See you later, ma'am. Yes, later pala. Sorry. Thank you po. Bye-bye. Ingat. In class. Bye po. Sabi ko. Bye-bye. Ingat. Ingat po, ma'am.